Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, we're very thankful po dahil mayroon po napadala sa atin ng mga pagkain po. So sa ngayon po, first time po namin itong matitikman yung mga pagkain nila. So napadala pala nito ay ang The Lazy Chef Cebu. So maraming salamat po sa may-ari. Sobrang bait po. Yes po. Maraming salamat po. Maraming salamat po, sir. Ito pala yung mga pinadala nila mga studio. Mayroon ditong salted egg fries, mayroon ding garlic parmesan chicken wings, saka burning hot chicken sandwich. Oh, burger? Oh, burger or sandwich. Oh, same lang. Meron din po ditong salted egg chicken wings at saka plain nuggets with barbecue sauce. Yan. So, ayan mga studio, hindi natin ito patatagalin. Pray po muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Sa lahat po ng mga gustong mag-order po ng mga pagkain po nila, mayroon po silang Instagram at saka FB page po. Ang name po ay The Lazy Chef Cebu. Yan. Yan. Kung gusto nyo pong kumain doon mismo sa store nila po, sila po ay located at the parking lot, Queensland Manor Condominiums, Raman Street, Zapatera, Cebu City. Yan, nagdi-deliver din po sila ng take-out po via Maxim, Lalamove, Grab, at saka Grab Pabili. Oh. So, sa link po, ilalagay po namin dito sa description po para makita nyo po agad. Yes, so, maraming salamat once again po sa The Lazy Chef Cebu. Yes, maraming salamat po. Tara, tikman natin yung mga pagkain nila mo. Sige, tikman natin yung kuan. Yung fries. Fries. Naman kayo fries? Naman ko fries. Kain tayo mga Kain ka-studio. pa tayo. Nakaiba din yung flavor nila, no? Yung fries na napaka-flavorful ba? No? Salted egg. Para sa akin, yung salty niya ba is sakto lang para sa panlasa ko. Bagay ito siya talaga sa kuhan. Barbecue sauce man. Kasi para siyang cheese, no? Anong tawag niya, no? May cheese ba, no? Cheesy. Kasi yung barbecue sauce, kaya manamis-namis ba? Ito siya may pagka kuan, iparis. salty siya, no? Kasi salted egg to ah. Hindi naman siya masyadong maalat. Tama naman. Para sa atin, ha? May sili sila. Nilagay. Sarap. Magkaiba kasi tayo ng mga panlasa ba? Dito tayo. Ito pa. Chicken wings, garlic parmesan. Yeah. Kain po. So na to. Nadiri sauce pa. Bali, madami silang mga flavor ng chicken wings. Pero yung itong pinadala nila, dalawa lang po. Opo. Pwede po kayong bumisita sa kanilang FB page para makita niyo po doon ang lahat ng menu nila. Dagko nilang chicken wings, oh. Pero kumapit na yung lasa niya kasi medyo matagal yung biyahe dito sa amin, malayo ba, no? Yung sauce na nanyan kuhan, hindi na siya crispy ba?
Pero okay pa din yung lasa niya. Kung doon mismo kayo sa store, sigurado maabutan yung crispy nito. Mainit pa ninyo itong kakainin doon. Hindi pa namin sinama sa sauce kasi hindi ako kumakain ng ganito na mayroong sauce. Kasi kahit mahilig siya sa chicken, bisa merong sauce, hindi siya kumakain. Super okay naman po. Sarap. Saka hindi na tinipid sa sauce ba? Chicken wings, no? Ano sa pa? Mapapalaban tayo nito, mang. Ito mga food combination nila, maganda din ba? Ito yung masarap talaga. Pang snack-snack, no? Pang pika-pika. Meeting, tagay. Sarap yung pulutan, ganito yung kuwan. Ang mahal naman. Ang mahal ng pulutan. Viral naman. Pero yung iba talaga, yung may mga kaya, ganito talaga yung order na. Kasi tama to yun. Masarap iminom pag madami pagkain. Diri sa tay. Mo na usam. Kuha na. Mo na. Mahal. Yan. Salted egg niya, no? Same lang lasa sa fries. Yung lasa nito, same lang sa price. Yung plain ko, ano? Nuggets. Yan po, plain nuggets. Merong sauce. Panalo po, so far po, masarap po yung pagkain, no? Saka yung mga chicken wings sila, yan talaga yung mabinta ba? Sobrang mabinta yan sila, mga bestseller nila. Meron silang mga platter, no? Iba't ibang flavor. Meron silang mga chicken wings platter, iba't ibang flavor na din. Alin, sa dalawa yung gusto mo? Yung parmesan at salted egg na chicken wing. Gusto ko to pang. Itong lasa nitong salted egg. Sa akin naman, garlic
Sa akin, garlic parmesan. Mahilig ka sa garlic eh. Himili ko sa garlic eh. Makain naman garlic talaga. Lalo na pag nagluluto ako ng paksiw. Naku po. Ang sarap ng garlic nun. Magbaha ang garlic. Sa sarap din kasi yung pagkain kapag madaming ka talagang ingredients na lagay ba. Gaya ng garlic, sibuyas. Kaya pag madaming garlic sa bahay, dadamihan mo din yung lagay para mas lalo sumarap yung pagkain. Pero kapag konti lang yung garlic, tipid-tipid na lang. Tipid na lang muna kasi malayo yung labasan dito sa amin. Malayo ang palengke. Sa'yo yan oh. Wow. Grabe ang laki nito pang maubos ko kaya ito. At saka titikman natin yung burning hot ito. Yung flavor Lolo, ng nahulog. Sorry. Ito, blihan. Wow. Oo mo? Meron siyang lettuce, tsaka onions. Uy, may sili din pa. Kunin ko tong sili sa'yo yan. Tsaka chicken. Lagay natin yung sili dyan. Tsaka meron yung signature sauce nila. Cheers tayo, cheers. Cheers. Kain po. Manghang nga. Medyo manghang na siya. Ikaw na-feel ko yung anghang ah. Manghang pa. Sobrang anghang. Nag-request kasi ako nito na yung pinakamanghang talaga. 4 na level kasi ano. Meron silang 4 na level ba? Tapos ni-request ko yung pinakamanghang. Sa mga mahilig sa maanghang, saktong-sakto po ito sa inyo. Grabe, sobrang anghang. Para sa akin kasi hindi ako mahilig sa maanghang. Sobrang anghang na nito. Nag-request kasi ako tapos hindi ko pala naalagay doon na dapat hindi manghang yung sayo. Pasensya ka na. Napadala nila yung 2 manghang ma. Sarap yung sauce na. Sarap yung sauce nila pang. Saka mayroong cheese ba? No? Oh, grabe, sobrang anghang. Excuse. Tama tong anghang. Sakto sa'yo? Na-feel ko ba yung anghang pero hindi masyado. Very good. Nakuha din nila yung anghang, no? Meron pa dito pa, oh. Itong sauce. Hindi ba ito dyan? Nilagay lang ng sauce eh. Heavy itong isang burger mga kasulyo. Isa tayo? Grabe, hindi pa nawala yung anghang sa bibig ko pang. Tingnan, tissue.
Madami silang white onion na nilagay mo. Mm. Kapag mahilig ka sa white onion, para sa inyo to. Saka sa manghang. Pero pwede po kayong mag-request ha na hindi Manghang. maanghang yung kuan, burger. Ako nga, kuha na, parang paningot na. Mm. Ni epekto ng kaalam. Lettuce na lang kunin ko. Malaki yung sitio sa loob mo. Excuse po. Mo naman, Mm. nakorot na. Ano eh? Gusto mo to? Gusto no? Buti mo ito mo. Shout out mo na akong mga studio after ito. Tubig. Once again po, maraming salamat po sa Delicious Chef Cebu sa pagpapadala nitong mga pagkain po at natikman namin. Sobrang sarap din po ng mga pagkain nila mga studio. Yes po. Highly recommended yung mga pagkain po nila. So once again po, maraming salamat sa may-ari, sa lahat ng crew. Thank you so much po. Maraming salamat po sa lahat ng staff at sa chef. So shoutout po muna tayo mga studio. Shoutout po kay Renato Montes. Mayroon po siyang channel. Shoutout Mian Tabano from Quezon City. Christine and Chalaika Beldsmans and family nila sa Bislig City, Ibanez family. Watching from Netherlands. Shoutout din po kay Dali Batas from Guam, USA. Shoutout Valdez and Linga family. Shoutout Nirvana from San Miguel, Cordoba. Shoutout Baby Reyes from Kawit, Cavite. Shoutout Nika Antonio from Bicol. At shoutout Family Abuel from Mambaling, Cebu City. So salamat kay tanan. So kita-kita tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye.